Tara, gawa tayo ng Pinoy sorbetes. Ang pipino ay mayaman sa vitamins and mineral but low in calories. Makakatulong din ito to protect nerve cells and improve memory and decrease the risk of Alzheimer. Ang araw-araw na pagkain ng pipino ay mabisang pampapayat. Cut into cubes and put in the freezer overnight. We can use blender or food processor to mix the frozen mango and cucumber. Optional, we can use organic honey or maple syrup. Optional, you can use frozen all-purpose cream or frozen coconut milk. Kung wala naman, okay lang din. Lagyan din siya ng konting salt to enhance the flavor and to reduce the water activity of food. Sa ganitong paraan, yung salt makakatulong na ibaba yung temperature. Sa ganon, mas madaling mag-frozen yung sorbetes natin. Isalin siya sa malinis na container at ilagay ulit siya sa freezer at least 6 hours. Yan, ready na ang ating mango, cucumber, sherbet, or Pinoy sorbetes. Pwede rin siyang gawing canal, pang-decorate sa ating mga favorite dessert. Follow me for more healthy recipe. Thank you for watching!